So guys, ito yung conversion natin sa ating steering rack assembly. So ayan, bali machine shop siya. May putol pero napaka-safe yan. Kasi yung unit natin ay 3 years na. Wala naman ako naging problema sa ating manibela. So ito, yung ano niya, conversion niya. Hindi yan baki-baki. So ito yung machine shop na conversion from right hand to left hand na steering rack assembly. Napaka-safe yan. So hindi nyo kailangang matakot na magkaroon ng kahit anong problema dahil napaka-safe yung conversion yan. So yan tingnan nyo. Yan parang walang putol yan. Solid talaga yung pagkaka-welding niya Solid na solid yan. Napakatibay yan. So hindi yan basta-basta mapuputol or kakalas. So wala na siyang mga secondary gearbox. So ang problema kasi doon sa mga secondary gearbox, kasi pagka yun ay nasira yung mga cross joint niya, yung mga ganito, yung bearing niya, so babaklasin nyo lahat to, yung nasa harapan ng inyong mga secondary gearbox para mapalitan nyo ng cross joint. So magkakaroon na ng play yon sa katagalan. So ito, napakadali lang niyang palitan. Kasi ito lang yung tatanggalin nyo. Yan, ito lang yung meron tayo na cross joint, wala nang iba. Kasi yung baki-baki, may cross joint dito, may cross joint dun sa kanyang secondary gearbox, may cross joint na naman dito, may cross joint na naman dito. So napakarami. So kaya hindi tayo magkakaproblema sa manibela kasi napaka-safe yung conversion natin. So ayan guys,